Hi mga mamshie! It's me again, Jenny, and welcome to my YouTube channel. At kung bago pa lang sa channel ko, i-subscribe mo na yan! So, today is my 29th birthday mga mamshie. So, wala namang ganap. Ang tanging gagawin ko lang ngayon mga mamshie is magdi-DIY birthday photoshoot. And anong oras na din? It's 4:30 in the afternoon mga mamshie. Tamad na tamad ako ngayong araw na to. Ang gagawin ko mga mamshie, share ko sa inyo kung paano ako mag-set up ng ating birthday photoshoot. So, meron ako dito mga nabili kay Shopee na super duper affordable lang niya. Ang total na nabili ko is 234 pesos only. Then, I have 9 items. So, for the first one, we have the rain silk foil curtains. So, ang team natin ngayon mga mamshie is rose gold and silver. So, eto mga mamshie, nabili ko lang siya for 25 pesos only. Ayan, super duper mura. So, ito yung silver, then ito yung rose gold. Syempre, bumili ako ng mga balloon. So, 10 pieces ito mga mamshie. Silver. This is only 25 pesos. Super duper mura. Then, syempre, dalawang pack yung binili ko kasi nga rose gold and silver yung ating team. So, eto mga mamshie, murang-mura lang 22 pesos. 25 pesos each. So, the third item we have, syempre, kailangan natin ng air pump. So, ito is 20 pesos only. So, diba? Super mura. Then, ito mga mamshie, bumili ako ng cake topper. Ito mura lang, cake topper. 9 pesos only to mga mamshie. Pero shala, o diba? Gold, syempre, ang kinuha natin no, mga mamshie. Then, we have the, ito, medyo pricey siya. The transparent Bobo Ball Rose Flower DIY set. Yun yung team niya. Ay, yun yung description niya mga mamshie. 99 pesos only. Maganda to pag na-assemble na mga mamshie. So, sana hindi siya defective ng mga mamshie. And of course, bumili ako syempre ng number na 29 dahil bumabata tayo. So, 22 pesos each lang to. Hindi ko lang sure kung gaano siya kalaki. So, mamaya makikita nyo. Rose gold ang aking binili. So, start na tayo mga mamshie. Open na natin tong 20 pesos pump natin. So, sana okay silang lahat ng mga mamshie. So, okay. Jadi ang mama mo, ginaganyan. Namangha siya. Tapos biglang pumutok kay Teo, no? Okay lang yan? May goma to eh. Head and shoulders, these are Done. Done. Makaka-copyright tayo ng head and shoulders, knees and toes. Habang. Oh, ang galing. Yan. Yan, may confetti na din siya sa loob mga mamshie. O, diba? Super cute. Ingay! Super cute niya mga mamshie. Diba? O, diba? So, done with the first one. Ay! Kunin mo anak.
Say hi to my vlog! Ma, say hi! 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 Ha? DIY photoshoot emerald. Ito ang kaligayahan ko. Diba, mga mamshie? DIY photoshoot. Kahit na may sipon-sipon pa ang mamshie niya. May sipon ako. Ginagawa ko. So, eto, moment of truth, mga mamshie. Tingnan natin kung ito gagana to. Maganda to eh, pag nagawa. So, wait lang ha. May kasama na siyang battery. So, tingnan natin kung gaano siya kaganda. So, ito yung kanyang itsura pag nagawa. Ah, nasa dulo yung... Okay. Ginagawa. Tapos, ipapasok sa loob yung rose. Paano ito ipapasok sa loob? Ginagawa.
butas. May butas yan pag ganyan. Pag tumatagos yung hangin. Hindi sa likod, sa kinakamawan. Lumalabas yung hangin. May kukupaw na siya. Uy, nice po ba yan? Mga. Hindi siya lumalaki. Talaga lumalaki yan. Hindi lumalaki siya eh. Tingin. Lumalaki siya sa amin. Hindi siya lumalaki. Okay na. Ano na? Kiss tita. Kiss tita. Oh, yama! Many minutes later. Goma. Dapat yung pinush mo. Kaya ano, kaya ba ito? Nakakaiga ko yung gawin. Eh, ba't ang bantot mo? Ano yung goal? Yung goal lang maligo, hindi yung amoy. Ano na? Yung ginagawa nila maligo, hindi yung amoy. Dito yung... Ha? Humiliit.
One eternity later. So, nagawa na pala to mga mamshie. Ito yung kanyang itsura. O, diba? Ang cute. So talaga. So, 99 pesos lang to. Pero, syempre, pinaghirapan nila to. Hindi ako kasi maikli lang yung pasensya ko. So, ayan. Bibihis muna ako mga mamshie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday day to you. Many, many minutes later.